Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Printing ng master list ng mga botante sa kada polling precinct, sinimula na sa City of San Fernando, Pampanga. Common campaign area, itinalaga bilang paghahanda sa pagsisimula ng kampanya ng national candidates. Pampanga, mananatili sa Alert Level 3 hanggang February 15. At ating balikan ang mga alaala ni Pedro Abad Santos, isang sosyalista, bayaning Fernandino at Kapampangan. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Mananatili po sa Alert Level 3 ang Pampanga at iba pang lalawigan at syudad sa Central Luzon hanggang February 15 maliban sa Bulacan. Naibaba na sa Alert Level 2 quarantine status ang Bulacan ayon po yun sa pinahuling anunsyo ng IATF. May detalye ng balitang yan si Marion Lozano. Mananatili sa Alert Level 3 quarantine classification ang lalawigan ng Pampanga hanggang sa ika-15 ng Pebrero. Ito ang inanunsyo nitong linggo, January 30, ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o IATF. Batay sa January 29 data ng Pampanga Provincial Health Office, higit 5,000 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa panayam ng CLTV News kay Governor Dennis Pineda nitong Biyernes, pinalalahanan nito ang mga kabalen na sumunod pa rin sa mga health and safety protocols at iwasan muna pagsasalo-salo ng mga individual na hindi magkasama sa isang bahay. Sabi ko na sa huling statement ko is ituloy rin ho natin pag-iingat. Kailangan natin ingatan yung household natin, sariling pamamahay natin. Iwasan muna ho natin magpapasok ng mga ibang tao. Within member of the family lang muna ho ang dapat doon sa bahay. Sa ganung bagay, last year pa naman ho, ginagawa na ng mga Kapampangan yan. Last year pa yan, ginawa na ho ng Kapampangan. Every time na maghigpit ho kami sa mga kanya-kanyang kabahayan, na ibababa ho namin ang kaso namin. Nagpaalala din ng gobernador sa mga magulang na huwag hayaang manatili sa lansangan ng kanilang mga anak dahil patuloy pa rin ang transmission ng COVID-19 sa lalawigan. Pababain muna ho natin kasi nasa 300 plus pa rin ho tayo eh. Nag-peak ho tayo ng 500 plus a day. So right now nasa 300 below tayo. Wala pa naman hong half. Samantala, maliban sa Pampanga ay mananatili rin sa Alert Level 3 mula February 1 to 15 ang Aurora, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, Angeles City at Olongapo City. Sa mga probinsya sa Central Luzon, tanging Bulacan lamang naibaba sa Alert Level 2 mula February 1 to 15, 2022. Marion Lozano, CLTV News. Hindi na po obligadong mag-quarantine sa mga isolation facility ang mga biyaherong papasok ng bansa kung sila ay fully vaccinated simula sa unang araw ng Pebrero. Ito po ang bagong panuntunan na inilabas ng Malacanang. Samantala sa Bataan, ipinatutupad na ang no contact apprehension para sa mga traffic violator. Alamin ang detalye ng balita niyan sa ulat ni Jana Nova Baruma. Nitong Biyernes, ika-28 ng Enero, naglabas ng bagong panuntunan ang Malacanang kaugnay ng pagpapapasok sa Pilipinas ng mga pasaherong mula sa ibang bansa. Simula February 1, lahat ng inbound travelers ay hindi na inoobligang mag-quarantine sa mga pasilidad bago umuwi o Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Printing ng master list ng mga botante sa kada polling precinct, sinimula na sa City of San Fernando, Pampanga. Common campaign area, itinalaga bilang paghahanda sa pagsisimula ng kampanya ng national candidates. Pampanga, mananatili sa Alert Level 3 hanggang February 15.
At ating balikan ang mga alaala ni Pedro Abad Santos, isang sosyalista, bayaning Fernandino at Kapampangan. Magandang gabi Karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Mananatili Sa iba pang balita, ipinatutupad na sa lalawigan ng Bataan ang No Contact Apprehension Program para sa mga traffic violator. Wala ng traffic enforcer na manghuhuli sa mga lumalabag sa mga batas trapiko. Tanging mga traffic camera at technology ang gagamitin sa monitoring na gumagana 24 oras. Ang notice of violation ay ipadadala sa address ng may-ari ng sasakyan batay sa nakalagay sa rehistro nito. Maaaring online ang pagbabayad ng multa o di kaya ay sa Provincial Treasury Office. Kung hindi makapagbabayad ay pagbibigay alam ito sa LTO para hindi sila makapag-renew ng rehistro hanggat hindi nagbabayad. Makita rin sa website ng Bataan No Apprehension Program ang iba pang impormasyon tungkol sa programang ito. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. aabot sa 8.4 million pesos ang pondong ginugol ng provincial government para sa bagong barracks ng kapulisan at maging tirahan ng mga canine dogs sa probinsya. Ayon sa PNP, makatutulong ang mga pasilidad sa higit na pagpapalakas ng kanilang puwersa at pagbabantay sa komunidad. May detalye ng balita niyan si Mario Lozano. Formal ng pinasinayahan ng bagong gusali ng Provincial EOD and Canine Unit o PECU at ang barracks ng Pampanga 1st Provincial Mobile Force Company sa Camp Diosdado de Leon, Barangay San Felipe, City of San Fernando, Pampanga. Pinondohan ito ng Provincial Government ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Dennis Pineda na nagsilbi ring panahuhing pandangal sa ginawang blessing at inauguration ng pasilidad. Nasa 1.4 million pesos ang ginugol para sa quarters ng canine handlers at 2.2 million naman para sa dalawang unit na kennel house. 4.8 million pesos naman ang inilaan para sa barracks ng kapulisan. Alam naman ho natin ang pondo ng mga PNP hindi ho sapat para sa operation nila, sa pangangailangan nila, sa pang-araw-araw. Kaya nandito dapat ng mga executive, local chief executive, dapat maging supportive sila sa mga kapulisan nila. Ayon pa sa gobernador, malapit sa kanya ang proyekto dahil isa rin siyang dog lover. Naniniwala din umano siya na malaking maaaring maitulong ng mga canine dogs pagdating sa mga police operations pati na rin sa mga sakuna at trahedya. Titingnan lang natin, kala natin wala, pero napakalaking support ho niyan sa mga PNP natin. So kung makikita ninyo, pati opisina nila, barracks nila, pati magiging tirahan ng mga aso, magiging maayos ho. Malaki man ang pasasalamat ni Explosive Ordnance Disposal Canine Group Director Police Brigadier General Ronaldo Lucero Llanera dahil malaking tulong umano ang mga pasilidad para sa pagpapalakas ng kanilang puwersa. Malaking maitutulong po sa amin dito dahil aside sa merong magandang opisina at kennel facility ang aming unit dito, gagamit po din namin ang area sa pag-conduct ng additional training to increase the competency of our personnel. Pinasalamatan din ni Police Regional Office 3 Regional Director Police Brigadier General Matthew Bakay ang provincial government. Our resources are limited, but nonetheless, because of the support of the local chief executives, napupunuan natin yung kakulangan. And that gusto rin natin suklian ng mabuting serbisyo. Marian Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Lipunang sosyalista, napapanuhan naman ng subukan sa bansa ayon kay De Guzman at Bello. Drug suspect arestado sa Mabalacat City, 3 milyong pisong halaga ng shabu na kumpiska ng otoridad. At City College of San Fernando nakakuha ng accreditation sa ALCU-COA. Nanatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita sa araw.
Nagbabalik ang LTV News. At sa iba pang mga namungunang balita, ginugunita po ngayong araw ang kapanganakan ng Bayaning Kapampangan na si Pedro Abad Santos, ang nagtatag ng Partido Sosyalista ng Pilipinas. Ngayong papalapit ang 2022 election, isinusulong naman ang tambalang Leody de Guzman at Walden Bello ang gobyerno para sa manggagawa. Napapanahon umanong palitan ang sistemang kapitalismo ng isang lipunang sosyalista. Balita sa ulat ni Jenna Lumbang, Parunga. Ipinagdiriwang sa siyudad San Fernando ang araw ng kapanganakan ni Pedro Abad Santos tuwing 31 ng Enero. Si Abad Santos ang bayaning Kapampangan na naniniwala sa pagkakapantay-pantay sa lipunan o sosyalismo. Itinayo niya ang Socialist Party of the Philippines. Siya rin ang nag-organisa ng Aguman Ding Maldang Talapagobra na isang General Workers Union. Sa panahong ito, ang tambalang Leody de Guzman para presidente at Walden Bello para vice-presidente ay may katulad na reformang isinusulong gaya ni Abad Santos, ang isang lipunang sosyalista. Nakikita na niya na talagang magpapalpak ang sistemeng kapitalista. At ito na nga yung founding niya ng Socialist Party. Of course, maraming naging mga problema over the years. Pero bumabalik, yung mga progresibo dito sa socialist vision. Sa paniniwala ni Leody, dapat nang palitan ang sistemang kapitalista ng isang lipunang sosyalista. Pasalungat ng lipunan na naglilingkod at binubusog yung iilan. Parang sa ngayong sitwasyon, dinadaan yung kapalaran at kaunlaran ng lipunan sa kamay ng mga kapitalista at hayaan nating tumagas daw o umawas yung bulsa nila kapag dahil napuno na yung awas at makikita tayo. Hindi ganyan ang gusto natin sa sosyalismo. Sa isang lipunang sosyalista, ang yaman ng bansa ay pinangangasiwaan at kontrolado umano ng mamamayan at manggagawa. Itong sosyalismo ay isang sistema ng kabahayan ng mamamayan na ang mga manggagawa at ang ating mga mamamayan o komunidad ang siyang nagkokontrol. At nagtitiyak na ang lahat ay ng kita, lahat ng yaman na malilikha ay mapapakinabangan ng lahat. Ang nangyayari umano sa kasalukuyan ay may kukumpara sa isang representative democracy. Kaya dapat subukan ng isang socialist democracy na nangungunang plataporma de gobyerno ng Guzman-Bello tandem. Ito ay hindi katulad ngayon na parang representative democracy yung pamamahala, kundi ito ay isang direktang pamamahala ng ating mga kababayan. Mula sa baba, sa barangay level, komunidad, hanggang sa national ay may partisipasyon at siyang nangingibabaw na boses ay yung boses ng mga manggagawa at ng mamamayan ng ating mga mamamayan. Ilan sa mga bansang may sosyalistang estado ay ang China, Cuba, Vietnam at Laos. Jenna Lumbang, Parungaw, CLTV News. Dahil sa pagsisikap at dedikasyon ng mga ito na magbigay ng dekalidad na edukasyon sa mga estudyanteng Fernandino, nakakuha po na accreditation mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCUCOA ang City College of San Fernando. Ayon po sa pamunan ng institusyon, unang hakbang pa lamang ito para sa higit na mataas na accreditation status. Narito po ang report. Nakatanggap ng accreditation ng City College of San Fernando mula sa Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCOCOA. Personal na tinanggap ni Mayor Edwin Santiago at CCSFP President Attorney Gloria Banyas ang Certificates of Accreditation mula kay Dr. Raimundo Arcega, President at Executive Director ng ALCOCOA nitong January 26. Nakapasa sa candidate status ang walong programs ng kolehiyo bilang Bachelor of Science in Administration major in Marketing Management, BS Education major in Mathematics, Bachelor of Elementary Education, BS Education major in English,
BS Accounting Information System, BS Information Technology, BS Business Administration, Major in Financial Management, at BS Education, Major in General Science. September 24, 2021 nang bumisita si Arcega at nagbigay ng rekomendasyon sa CCSFP bagong recommendation process. Nobyembre naman ito nakaraang taon, idinaos ng 3 araw ng accreditation process. Matapos ang systematic evaluation, maaari na doon mag-apply at sumailalim sa accreditation for level 1 ng CCSFP. Sa kanyang talumpati, ipinaabot ni Arcega ang kanyang pagbati sa pamunuan ng CCSFP dahil sa pagsisikap at dedikasyon ng mga ito na magbigay ng dekalidad na edukasyon sa mga estudyanteng Fernandino. Isa ang CCSFP sa ilang accredited institutions sa gitnang Luzon at isa sa nasa 30 accredited sa buong bansa. Sa bahagi naman ni Banyas, nagpasalamat siya sa Alcocoa gayon din sa city government dahil sa kanilang suporta. Ang pagkuha ng Certificate of Accreditation ay inisyal na hakbang pa lamang daw at ang kanilang layunin daw ay makuha ang level 2 accreditation. Positibo si Banyas sa magagawa raw nila ito dahil nakasuporta ang local government unit sa kanila. Nagpasalamat din si Santiago sa Alcocoa at nangakong ipagpapatuloy ang misyon na magbigay ng dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan. Ang City College of San Fernando, Pampanga ay tinatag noong 2008 sa ilalim ng administrasyon ni dating City Mayor Oca Rodriguez. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Arestado ang isang drug personality sa lungsod ng Mabalacat sa Pampanga nitong ika-30 ng Enero. Aabot sa 3 milyong pisong halaga na hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad mula sa suspect. Narito ang detalye ng balita niya. Nauwi sa kamay ng mga otoridad ang isa umunong tulak ng droga matapos ang ikinasang buy-bust operation sa Mabalacat City nitong linggo, January 30, 2022. Kinilala ang suspect na si Dennis Salaba, 45 anyos at residente ng 7th Street, Lacandula, Mabalacat City, Pampanga. Nakumpiska sa suspect ang 5 piraso ng plastic sachets na naglalaman ng 500 grama ng droga na may estimated street value na 3.4 billion pesos. At ang marked money na ginamit na nagpanggap na buyer. Ikinasa ang entrapment operation sa pagtutulungan ng PIDEA Pampanga at local police ng syudad. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa laban sa suspect na si Balaba. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Antonio Sonny Trillanes IV, senatorial candidate. At balikan ang naging ambag sa lipunan ng Bayaning Kapampangan na si Pedro Abad Santos. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong bisita ngayon ay minsan nang kinilala bilang most productive senator sa bisa po ng Senate Adopted Resolution number 157. Mula taong 2007 hanggang 2019, umabot sa 78 panukala na kanyang pinakda ang naipasa bilang batas. Kabilang po dito ang pag-institutionalize ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Salary Standardization Law, new AFP Modernization Program, at increase in subsistence allowance for soldiers and policemen. Siya po ay nagtapos bilang cum laude sa Philippine Military Academy noong 1995 at National and Internal Security Program sa Harvard University sa Estados Unidos. Kaya ngayon, sama-sama po natin kilalanin ang kandidatong si dating Senador Antonio Sonny Trillanes IV, tumatakbo bilang senador para sa May 9, 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po sa inyo, Ms. Jennifer, at sa ating mga kababayan po dyan po sa Central Luzon. And thank you po sa CLTV. It's been a while, Sen. Madalas po kayo noon na bumisita sa gitnang Luzon, especially sa lalawigan po ng Pampanga. How are you, sir? Mabuti naman po, Ms. Jennifer. Okay.
Simulan po natin ito pong ating talakayan. Nais po namin malaman ang inyong stand sa iba't ibang issue. Ano po ang nakikita ho ninyong simulan po natin dito sa usapin sa West Philippine Sea, na of course nasa gitnang Luzon, issue po na concern ng mga taga Central Luzon. Ano po ang nakikita po ninyong paraan para may paglaban ng Pilipinas ang West Philippine Sea? Lalo na po pinagkukunan ng isda ng ating mga mamamalakaya sa Zambales, ang karagatan na yan, sir. Una po, kailangan po nating paigtingin yung ating alyansa dun sa ating mga traditional security partners like the US, yung Australia, Japan, even yung ating ASEAN. Kailangan paigtingin po ang role ng ASEAN dito po sa Southeast Asia. Tapos kailangan din po natin i-resume yung Visiting Forces Agreement at yung Enhanced Defense Cooperation Agreement with the United States, kasi ito yung pangbalanse sa presence at aggressiveness ng China dito sa West Philippine Sea. Gayun din, kailangan natin mag-participate dun sa freedom of navigation operations ng mga kaalyado nating bansa para meron tayong continued presence sa area. And domestically, kailangan natin i-resume yung EEZ patrols na pinahinto nitong Duterte administration. Nung nasa Navy pa po ako, yan po ang ginagawa namin dyan, pagpatrolya dyan sa area na yan. So yan po, militarily, yan. Tapos pagpapatuloy pa rin natin yung modernization ng AFP, nang sa ganon ay hindi naman tayo basta-basta binabaliwala na lang ng China. At dito naman sa yung foreign policy in general, kailangan aanuhin natin, ipaglalaban natin yung ating pagtagumpay dun sa arbitral tribunal. Diyan po na nanalo ang ating bansa against the claims ng China. So, yan po yan ang pwede nating gawin. Opo. Sen, if you will to assess ito pong kilos or pagtugon na ginawa ng current administration dito po sa usapin na ito, ano po ang masasabi po ninyo? Talagang pinabayaan po. Nung simula nung naupo si Duterte, talagang hindi niya ipinaglaban. Inisantabi niya yung pagkapanalo natin doon sa arbitral tribunal, pinahinto niya yung EEZ patrols, tapos hindi niya inassist yung mga mangingisda natin nung sila ay naiipit. Hindi lang yan dito sa may Scarborough, kung hindi doon sa Kalayaan Island Group. Kasi nung kung matatandaan nyo, nung panahon ni President Aquino, ay nung pinuno ng mga barko ng China, yung Scarborough, ako nga po ang naitalaga bilang back channel negotiator, kaya napaalis po natin yung mga barko doon sa loob ng shoal. At nung naiwan yung tatlo nila ng China doon, kasi umabot po ng 100 yan, halos 100 yung mga barko dyan noon sa Scarborough, pero napalis yan dahil doon sa back channel negotiations. Tapos nung iniwan nila yung tatlo, dahil doon, nag-file po si President Aquino ng kaso sa arbitral tribunal na yun nga ipinanalo natin. So doon yung makikita na talagang pinaglalaban ni President Aquino yung ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Pero ito po, talagang baliktad ang nangyari the past 6 years. Okay. Pumunta naman po tayo sa war on drugs. Paano naman po ninyo i-assess ang war on drugs ng Duterte administration? At given the chance na kayo po ay muling makabalik sa Senado, ano po sa tingin nyo ang dapat pong gawin para mapaigting pa ito pong kampanya ito? Alam niyo po, itong the past 6 years, nakita nyo yung agresibo yung sinasabi nilang war on drugs. Pero doon lang sa mga ordinaryong tao, sila yung mga pinagpapatay. Pero yung mga drug lords, ito po ay protektado ni Duterte. Kasi ito nga, nalaman natin, ito pa lang si Michael Yang,
na kaibigan ni Duterte, yung pala ay kapartner nila, no? At ito lumabas na siya pala ang drug lord na nagpapasok ng mga tone-toneladang shabu dito sa customs, padinadaan, pinapalusot, no? Ilang beses na yan, kaya protektado. Ang kung ano po, no, magpapalit po ng administrasyon, ang tututukan po yung mga drug lords kasi talagang sila yung nagpapasok ng mga droga. Kailangan hindi sila makagalaw. Kasi yung mga maliliit na mga tao, no, at ito nga, nakita natin yung mga pinapatay pala, yung pala yung mga kakompetensya lang ni Michael Yang na dahil nga kapartner sila ni Duterte. So yan mga yan ang kailangan natin habulin. And dapat holistic yung approach. Meaning, meron sa supply side, ito nga yung mga law enforcement side, paigtingin yung PIDEA as a law enforcement body. Tapos yung prosecution side, kailangan merong separate courts para sa drug cases, pati yung detention facility nila, hiwalay para hindi talaga makapag-operate pa rin kahit nakadetain na. Tapos doon naman sa demand side, kailangan merong yung extensive na indoctrination para sa mga kabataan na hindi pa na-introduce sa illegal na droga, so through schools, churches, communities, so mass information drive yan. Tapos kailangan din ng rehabilitation centers. Nang sa ganon, yung mga nalulong, pwede silang mabukod at magkaroon ng pagkakataong matanggal sa sistema nila yung illegal drug. So, comprehensive dapat yung approach. Okay. Dito naman po sa usapin ng anti-terrorism law, ano po ang pananaw ho ninyo dito at sa tingin ho ba ninyo kailangan talaga itong batas na ito? Alam niyo po, lahat ng bansa sa buong mundo, meron po silang anti-terrorism law. Pero dito po sa atin, kailangan lang po nating amyendahan yan para masiguradong hindi ito magagamit sa pampolitika or magagamit sa mga ordinaryong mga Pilipino. So tatanggalin po yan yung mga warrantless arrest, tsaka yung arbitrary designation ng terrorism. Kasi sa ngayon, base dyan sa anti-terror law, yung ilang tao lang, ilang mga opisyal lang sa Malacanang ang pwede magsabi kung sinong terorista o hindi. Kung nakursunadahan kayo, pwede kayong ituro na terorista kahit wala silang ebidensya. So yan, kailangan tanggalin yan. Kailangan may dadaan sa proseso ng judiciary yung pag-designate kung sino yung terorista sa pagpapresenta ng ebidensya. At ganun din, kailangan yung pag-i-issue ng warrant doon pa rin sa judicial process natin gagawin para protektado naman yung mga Pilipino, yung mga inosente. At the same time, mas magiging epektibo ito sa paglaban sa terorismo. Kasi sa ating experience, more than the law, kailangan natin yung intelligence sharing with the kunyari iba't ibang bansa like US. Alam niyo yung mga bansa sa Europa humihingi ng intelligence sa US kasi alam nilang mas sophisticado yung intelligence gathering nila. So paigtingin natin yung intel gathering natin with these developed nations, and then yung ating pagresponde yung mga law enforcement bodies natin kailangan mas effective. Then ito na nga, i-implement na natin itong anti-terror law na naamyendahan, specifically yung mga provisions na na-mention ko kanina. Alright. Tumuko po tayo sa plano ko ni Senator Trillanes. Sa inyo pong muling pagbabalik, of course, ilan sa mga landmark legislation po ninyo is itong 4Ps na napakalaking tulong sa maraming Pilipino. Ano pa po bang magagawa ng isang Sir Sonny Trillanes sa pagbabalik po ninyo sa Senado this May 9, 2022 elections? Ano pa po ba ang maaari po natin gawin para sa mga mamamayang Pilipino, sir?
Well, kung papalarin po tayong manalo nitong darating na eleksyon at ganun din kung si VP Leni rin po ang mananalo, meron po siyang programa yung post-COVID Economic Recovery Program. So kailangan po yan ng legislation. So susuportahan po natin yan. And yan yung magbibigay ng financial assistance sa mga maliliit na negosyo, mga unemployment subsidies and benefits para doon sa mga nawalan ng trabaho, at yung ayuda pa rin sa bawat pamilya nang sa ganon ay sumigla yung ating ekonomiya at mag-generate ito ng mga trabaho. So yan po ang isang tututukan natin. Then pagpapatuloy pa rin po natin yung ating anti-corruption advocacy. Meron po akong panukalang batas na ipinasa na noon na hindi lang naipasa, hindi na isa batas nung matapos yung aking termino. So i-revive po natin yan, particularly yung mandatory video recording and live streaming ng lahat ng public bidding sa bawat ahensya ng gobyerno, kasi diyan nangyayari yung bureaucratic corruption na malakihan. So ito pwede rin itong gamitin na ebidensya sa mga administrative and criminal proceedings. Yan, malaking malaking bagay yan dito sa anti-corruption efforts natin. Then pagpapatuloy pa rin po natin yung pag-reforma at pag-modernize ng AFP at itong pagreforma ng PNP na sa ganon matanggal po yung mga tiwali at maging mas epektibo siya laban sa krimen. Given the chance, Senator, ano pong komite ang nais po ninyong i-handle? Well, kung papalarin po, ay i-aspire natin na maging chairman ng Blue Ribbon Committee nang sa ganon yung mga iba't ibang anomalya na pinagtakpan itong administrasyon na current ay ma-expose natin. Kasi alam niyo po, sa ngayon, lahat ng ahensya ng gobyerno may sindikato na nagre-remit dun sa Davao Group ni Mr. Duterte. No? So grabing lalim ng corruption ngayon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. So yung formally na lumabas dyan, kung paano pinagkakitaan yung face mask, pambungad pa lang yan. Wala pa ho dyan yung pinagkakitaan nila yung bakuna at kung ang laki ng patong nila dyan. Bilyon-bilyon ang kinita nitong mga opisyalis na ito at the expense of the Filipino people. So kailangan po ma-expose ito no? Para pagka nakita natin kung gaano kalalim, hindi lang pananagutin natin yung mga nagkasala dyan, kung hindi para maayos na natin sistema para yung ating pondo ng gobyerno ay mapunta talaga dun sa nararapat. Yan po. Sen, huling mensahe po ninyo para po sa ating mga manonood, lalo na po ang inyong mga kababayan dito sa Gitnang Luzon. Well, again, nagpapasalamat po ako sa CLTV and sa inyo, Ms. Jennifer, for this opportunity to be heard by our kababayans dyan po sa Central Luzon. So tayo po ay nag-aalok po ulit ng ating serbisyo sa ating mga kababayan. So sana po ay bigyan po nila ulit ng panibagong konsiderasyon. Kasi noong nakaraan naman po, binigyan tayo ng pagkakataon, tayo ay nagsilbi ng tapat, hindi po tayo nag-abuso, hindi tayo nagnakaw, at ito nga, binigyan tayo ng parangal bilang most productive na senador dahil sa may pinakamarami po tayong naipasang batas. So maraming salamat po sa inyo lahat. Alright, thank you very much at good luck po sa inyo. Sir, malapit na po ang simula ng kampanya. Good luck po sa May 9, 2022 elections. Thank you, ma'am. Mga karahiyon, Sani Trillanes, senatorial candidate para sa May 9, 2022 elections. Dumako po tayo sa ibang balita. Isa si Pedro Abad Santos sa mga Kapampangan na nagpakita ng tunay na pagmamalasakit sa kanyang bayan. Sa kabila ng kanyang estado sa buhay, pinili po niyang makisama sa mga maralitang magsasaka at makipaglaban para sa pantay-pantay na karapatan. Sa kanyang ika-146 na anibersaryo ng kapanganakan, muli natin silipin ang kanyang mga naging ambag sa ating lipunan sa ulat ni Angelica Car.
Ginugunita ngayong January 31 ang ika-146 na anibersaryo ng kapanganakan ni Pedro Abad Santos o kilala rin sa tawag na Don Perico. Isa si Abad Santos sa mga tinaguriang lokal na bayani ng siyudad San Fernando, Pampanga. Nakilala siya bilang champion of the masses dahil sa pagmamalasakit nito sa mga maliliit na manggagawa na biktima ng pang-aapi. Isinilang si Pedro Abad Santos noong January 31, 1876 sa siyudad San Fernando. Siya ay panganay na anak ni Vicente Abad Santos at Toribia Basco. Siya ay nakatatandang kapatid ni dating Chief Justice Jose Abad Santos. Nakapagtapos si Pedro Abad Santos ng Bachelor of Arts sa University of Santo Tomas noong 1891. Kumuha naman siya ng abogasya at nakapasa sa bar noong 1906. Nagsilbi si Abad Santos bilang Chief of Staff ni General Maximino Hizon noong Philippine-American War. Ngunit siya ay nadakip at nahatulan ng kamatayan. Siya ay na-exile sa Guam kung saan nakasama niya roon sina General Hizon, Apolinario Mabini, Artemio Ricarte at Melchor Aquino. Sa pagbalik ni Abad Santos sa Pilipinas ay naibaba sa life imprisonment ang kanyang sentensya at launan ay nabigyan ng pardon ni US President Theodore Roosevelt. Nanilbihan si Abad Santos bilang Justice of Peace sa San Fernando, Pampanga mula 1907 hanggang 1909. Hindi nito ginamit ang pagiging abogado upang magpayaman. Bagkus ay ginamit niya ito upang magbigay ng libreng legal assistance para sa mga magsasaka na may mga kaso laban sa kanilang mga landlords. Dahil dito ay itinuring na traidor si Don Perico ng mga mayayaman. Noong 1932 ay itinatag ni Abad Santos ang Partido Sosyalista ng Pilipinas. Makalipas ang 2 taon ay inorganisa nito ang Agumanding Maldang Talapag-Obra o AMT na naglalayo ng pagkuha sa mga lupain ng praile at pagbibigay ng mga ito sa magsasaka, pagtatayo ng mga cooperative stores para sa mga magsasaka at pag-angat sa buhay ng mga magbubukid. Bunsod nito ay lumaganap ang sosyalismo sa Pampanga. Nang magsimula ang World War II, inaresto si Don Perico ng mga sundalong Hapon at ikinulong sa Fort Santiago. Pinalaya siya noong 1944 dahil may mga iniinda na itong ramdaman. Nang siya ay gumaling, ay pinili nitong makipaglaban kasama ang Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap sa ilalim ng pamumuno ni Luis Taruc na kasamahan nito sa AMT. Pumanaw si Pedro Abad Santos dahil sa komplikasyon sa stomach ulcer sa edad na 69 noong January 15, 1945 sa kampo ng Hukbalahap sa Minalin, Pampanga. Angelica Cara, CLTV News. Isang tree planting activity sa Bundok Arayan ang pinangunahan ng kabataan para sa kalinisan at kaunlaran katuwang Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROU. Panorin po natin ang aktibidad na ito sa ulat ni Jana Lumba Parunga. Nagsanib puwersa ang 2 grupo ng mga kabataang Kapampangan upang ipamalas ang kanilang pagmamalasakit sa kalikasan. Ang Kabataan para sa Kalinisan at Kaunlaran o 3K na binubuo ng mga kabataan sa bayan ng Arayat at ang Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o RO Youth na mula naman sa siyudad ng Angeles. Naging destinasyon nila ang Bundok Arayat upang dito magsagawa ng tree planting activity. 60 kabataan ang sumali sa aktibidad kung saan 200 seedlings na mga puno ang naitanim. Bilang metong kainakan, magi kaming sumaup karela pangaras kay makanin kalupa na niningge wami ngayon ni tree planting. Yan may gumpisa kami po kasi karan pa maglinis dalan maglinis kaya po talaga dalan eh. Kabilang ang pagtatanim sa mga nakikitang solusyon ng Araw Youth para labanan ng climate change kung kaya't hinihikayat ang mga kabataan na sumali sa advokasiyang ito. Dahil marami ng kabataan ang nalilinlong sa teknolohiya, pwede silang magsimula doon. Pwede po silang magsimula sa mga kakilala nila, sa mga kaibigan nila kung gaano ba ka-importante yung climate change sa pagsabi lang po sa mga kaibigan at mga kasama nila or sa mga pag-reach out sa mga organisasyon kagaya ng 3K na kasama natin ngayon. So doon po sa mga bagay na alam natin, dapat magsimula tayo. Kasabay ng tree planting activity, iginawad ng Araw Youth sa 3K ang kanilang Certificate of Membership sa grupo.
Layo ng araw na higit pang mapalawig ang kanilang grupo at makapag-recruit ng mga kabataang may malasakit sa kalikasan. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Printing ng master list sa mga botante sa kada polling precinct, sinimula na sa City of San Fernando. Hindi nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sinimula na ng COMELEC City of San Fernando ang pag-imprenta ng posted computerized voters list na gagamitin sa darating na halalan sa ika-9 ng Mayo. Deadline naman ng posting ng certified voters list ay ika-8 ng Pebrero at hindi lamang ito magiging accessible online kundi maging sa local community billboard ng mga lokal na pamahalaan. Narito po ang report. Mayroong higit 170,000 rehistradong botante sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito napakahalaga na malaman ng kada botante ang kanilang presinto na pagbobotohan sa araw ng eleksyon. Nasaksihan namin ang paspasang pag-imprenta ng tinatawag na Posted Computerized Voters List o PCVL. Ayon kay Robbie Carlo Ortaliz, Election Assistant 2 ng COMELEC San Fernando, dito makikita ang mga aktibong botante na makakapagboto sa May 9, 2022 election. Ang 4 na kopya na ito ay dadaan sa kumpirmasyon ng Electoral Board bago maging available sa bulletin ng lokal na pamahalaan. Ito pong pagpuprint natin na to, ito po yung mga list of voter na aktibo pong botante na boboto po sa election. Nagpuprint po tayo ng 4 na kopya para po bibigay natin sa mga electoral boards po natin. February 8 ang deadline ng Certified Voters List. Ito ang magiging gabay ng mga Voters Assistance Desk na gagabay naman sa mga botante kung saan ang kanilang clustered precinct o lugar ng kanilang pagbobotohan. Bago ka papasok sa presinto, titignan muna dito sa listahan yung pong pangalan nyo. Kung wala po yung pangalan nyo dito, di po tayo makakaboto. Bago pa ito maging available sa February 8, calibrated na rin umano ang listahan ng mga botante. Deleted na ang mga botanteng sumakabilang buhay at gayon na rin ang mga nag-transfer sa ibang distrito. Deleted na po yung mga yun. Lahat po ng disease, transfer, saka po yung mga multiple voter. Mayroong 271 clustered precincts sa siyudad San Fernando ayon sa COMELEC. Ang Project Management Office ang magpaplano at magtatalaga ng limitadong bilang ng boboto sa kada presinto. 800 daw ang maximum na bilang ng botante sa kada clustered precinct. Kakayanin naman umano ang bilang ng mga ito dahil mahaba ang oras na pagboto na magsisimula ganap na alas 6 ng umaga at magtatapos ng alas 7 ng gabi. Para sa botanteng si Lola Esther David, mahalaga umanong maging pamilyar na sila sa lugar ng kanilang pagbobotohang presinto. Isa raw sa kanilang nagiging problema ay ang pila sa pagsiyasat pa lamang ng kanilang mga pangalan sa listahan. Hindi naman po ako natatakot kung may pandemya man po. Kaya lang, ang gusto ko, yung malaman ko agad ang presinto ko. Para sa ganon, makakapag-boto kagad ako. Ganito rin ang hinaing ng ilang botante na palagian na raw problema ang hindi mahanap na pangalan sa presintong pagbobotohan. Ay, malaman ko yan sa pila pag hanap ng ano mo. Yung pangalan mo, saka yung number. Yun po yung matagal dyan eh. Yung precinct number, matagal maghanap. Oo, yun po matagal dyan. Minsan, nalalayo. Minsan, wala. Si Lynn Monesterio, ang online accessibility ng COMELEC umano ang inaasahan sa pagtiyak ng kanyang presinto. Iwas abala na umano ito sa aktwal na araw ng halalan. Advance 1 day before, titingnan na po namin kung saan po kami boboto. Paulo G. Santos, CLTV News. Alam ng Pag-asa Clock. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Frontal system o tail end po ng cold front ang nakakaapekto
dito po sa may eastern section ng Central Luzon. Kaya po ang Aurora, Quezon at Bicol Region, maula po ang papawiri na meron pong mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot nga po ng frontal system. Samantala ang Cagayan Valley po, maula po ang papawirin, meron po mga light rains na nagaganap, ito po ay dulot naman ng hanging amihan o northeast monsoon. Samantala ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, bahagya po magkakaroon ng kaulapan, kung minsan ay magkakaroon din po ng mga isolated light rains, dulot po ito ng hanging amihan, kaya po huwag tayong magtataka. Kung minsan po ay nagkakaroon po ng mga pagulan, ito po ay mga isolated cases lamang. At kung minsan dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Samantala po natitirang bahagi ng bansa, bahagi hanggang sa kung minsan ay magiging maulap ang papawirin, meron din po inaasahan mga isolated rain showers or thunderstorm. Ito po ay dulot din ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, generally fair weather po ang ating panahon, maliban lamang po sa mga isolated cases na mga nagkakaroon po ng mga pagulan. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Magandang gabi po.